na wag aamin kahit huling-huli na. Utos na sa ulo ni Uncle Dagol, mga taxi driver, grab driver, UV Express driver. Wala, sira yung taxi ha, kaya yan lang yung maririmit ko. 500 lang muna, wala talaga. 500? 6 na taon mong pagbiyahe, kahit nasisiraan ka, nagagawan mo ng paraan. Kasi hindi madali yung sira niya. Anong sira? Sabihin mo. Pabulok na rin yung taxi. Sabihin mo. Kahit Ano isa-isahin ko yung pyesa, hindi mo alam. Alam ko yan. Ang tingin Punta ka ng Banawe. Ang tingin mo sa akin, matanda na ako, 6 na taong ka nang bumibiyahe. Huwag mo naman akong gawing Tanungin mo si Brian doon sa Banawe. Isa-isahin mo sa akin. Isa-isahin mo sa akin ang sira. Hindi mo alam yan kasi mga pyesa. Sino yung nakapulang buhok? Ano pulang buhok? Alam mo, magpakulay na lang ako ng red kasi bet mo pala yung mga Beanie Mika style. Ika-12 utos. Wag na wag aamin kahit huling-huli na. Yan ang utos na sa ulo ni Uncle Dagol, mga taxi driver, grab driver, UV Express driver, accountant, attorney, lahat. Damay-damay na to. Personal na. Pwede ding doktor. Diba? Huling-huli na, kahit patuloy ng daliri, wag aamin. May aminin po ako sa inyo. Kuya, ate, pasensya na po pero Huwag ka mag-alala, hindi ito naka-record. inaamin ko po may chicks po ako. What? Wow, ano? 1, 2, 3, go. Ano? Ano ba talaga? What? Dito lang di pa tayo magkasundo. Napakababaero mo talaga. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.